gamit ng sanipa. Biglang umulan pag-uwi. Nabasa po yung aking kamay. Kaya nung Sabado ng hapon, sumasakit na. Tinalong lingguan ng umaga, yun na po, namagana. Ano po mga kaparin Jason, at papunta ako ng barracks kasi may inuutos yung sponsor sa akin. Kanina pa sana to, inuutos sa akin mga before lunch, yung nag-chat siya sa akin na pumunta raw ako ng barracks kasi ganito ganyan. Kaya sabi ko, naglalaba pa kami ni Mrs. Kasi dapat nga ngayong Lunes papasok na ako. Daming labahan. Sabi ni Ame, siya na raw maglalaba baka magpersa talaga. Kaya nilaban ko na muna. Tapos, yun nga, pinicturean ko nga yung labahan ko. Sinend ko sa kanya. Sabi nga, sige kasi pag tapos na raw, pumunta na doon sa barracks. Kaso biglang pumunta rin dito yung senior. Nagkabiglaan na may ngayon pala yung payout. Kaya di pa ako nakapunta doon sa barracks. At sinaman ko muna si Bianan papunta doon sa Bato. Tapos diretso na rin kaming bumili ng gamot ni Ami. At yung nakakuha nga kami doon sa ospital kasi sa mga butika, sa mga yung Mercury wala, sa Watsons wala. Kaya sa mismo kami ospital nakabili. Yun. Nasa ata yung isa doon sa ospital. 130 plus ata. Basta yung yung pito. 1,000. Yung pito. Yun. Ngayon nag-chat naman ako doon sa kasi nag-chat, nakita ko yung chat niya na raw yung update. Sabi ko kakarating lang namin. Kaya papunta na ako dun sa barracks. At tingnan nyo na lang po hanggang dulo kung ano yung laman ng vlog na to. At yan. Let's go. Ayan, papunta na ako ng Bato, Naplatan. Nasalubong ko sila kay Kuya Gatcho, Kuya Arnel. Buti dito pa lang sa amin. Hindi po nakakalayo. Magastos na lang pagpurulis Gastos talaga, ang gastos. Buti di naplatan kanina kasama ko si Bayanan. Nagkobra na senyor. Ito ba to? Siguro dun yun saan.
pinagdaanan na ako nila Kagatcho at tinulungan ako. Salamat Kagatcho. Buti na lang dahan-dahan yung takbo ko. Gabi na 4:41 na. Pupunta ako ng barracks eh. Ay, bukas ko na lang ito paano pabulganize. Puro plat yung ano ko ngayon. Kahapon naplatan din ako pauwi ng motor ko. Napalitan ko na. Moy! Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us high. Bali dyan ako dadaan sa highway. Daming jogging dito. Pag ganitong hapon saka umaga. She puts her hand in Hindi kasi ito makalusot doon sa ano, gawa ng may release. Hapon na. Kung di sana ako naplatan. Kahapon ganun din. Naplatan ako nung ngayon na naman. Now the morning is the afternoon. We lay awake and wait. Life's so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Andito na ako sa barracks at papunta ako doon kila Kuya Puloy. Tambay raw. Bahay natin bidang, ang ganda. Yung subdivision maganda kasi nasa kanto.
Dito na ako sa barracks. Si Tilo. Araw at gabi. Yo. Kaya puloy. Nasi kaya puloy. Ano? Ano nangyari? Pinapunta ko dito eh. Pa-check up ka daw. Yung sabi para daw may gamot na ano. Eh, ano lang naman yun. Oh, nagtanong kasi, di ba nakita yun, tinignan ko yung kamay mo. Nahagip ko dun sa vlog kahapon. Tapos nagtawag sa akin, ba't daw na, mga sabi ko talsik nung ano, welding ba yun? Ang grinder. Ang coach mo. Oo, Sabi ko, nalamigan lang. malamigan. Tapos may mga, eh, bagay kabila oh. Tapos may mga talsik-talsik bagay yan. Ito lang naman yung namaga. Oo, Wala na, okay lang. Kasi itong dalamigan tapos may talsik bagay gayon, sabi mo. sikola lang. Oo, kaya ako maga. Natural lang yun sa pag-wielding. Ang Oo. talsik. Ito, anong maga? Hindi ako nakagawa ng linggo. Kaya hindi ako pumasok. Ngayon, okay na. Oo. Upo ka, friend. Kaya sabi, puntahan mo nga, magpa-check up para may gamot. Oh. Yes? Sabi ko, puntahan ko mamaya ka ako kasi naglalabo pa ako kanina eh. Dami kong nilabuan, dapat nga papasok ba ako ngayon? Kaya gugang di. Okay na. So sabi niya, pilitin mo, sabihan mo kay Kuya Puloy, huwag niya akong bibiguin. Yung lumpo na nga ako, hindi ako nag-hospital. Pero okay na. Pero sabihin ko sa kanya kung ano. Okay naman. Kasi nag-ano na siya ng pampacheck up eh. Tanungin ko siya kung ano sabi niya. Okay naman. Oo. Diba may tapal to nung linggo. Oo, kahapon. Kasi ano lang, Di, na ano lang yun, nalamigan Bumakal lang man yun. kami sa kamot niya. Bumakal na kayo. Oo. Eh sabi ko ako, parang narinig ko kasi, di ba, may talsik-talsik. So sinabi ko, sa welding ka, pag welding niya, nalamigan, tapos may talsik, may talsik yun. Nung, ano, welding. Sige lang. Di ba malakas yung ulan nun sa Oo, nabasa. maghapon, nabasa. Hmm. Okay na gabihan, ayun, masakit na. Kaya puntahan mo dun. Tinapalan ko ng dahon-dahon, no? Hmm. Okay. Kaso naunahan mo si Kuya Gatcho. Di ko man inaasahan na ganun yun. Hindi Oo. ko rin nabanggit Oo. na nahagis. Oo nga. Shortcut na lang. Yun. At dito nga kay Kuya Puloy, kahapon maga yung kamay niya, kaya yung sponsor ay nag-aalala. At yun pala na ano lang pala yung parang nalamigan kasi kumbaga nag-welding tapos nabasa. Nag-welding, Oo. nagkabit Ito. ng pinto, Oo. nagkabit ng sanipa. Biglang umulan pag-uwi. Nabasa po yung aking kamay, kaya nung Sabado ng hapon, sumasakit na. Dinalong lingguan ng umaga, yun na po, namagana. Pero ngayon, okay na po. Okay na. Kanan. Okay na po. Nagawang ko. Yung talsik pala sa kabila. Kabila yan. Kung ito yung talsik, yung kabila. Okay yan. Kala ko dito yung ano yung Natural lang yan sa Oo. building. sa kabila pala yung talsik. Itong kabila, siyempre, pwersa ako nung nagpi-planer, nag-grinder, andito lahat yung lakas. Kaya ito namaga, nabasa ng pag-uwi namin. Nung natapalan ko nung gamot, na dahon-dahon, Oh, okay na po. okay na siya. Salamat po sa pag-alala nyo. Pero, natural lang to sa mga trabador na construction. Okay na. Kumbaga nalamigan yung kamay ka namaga. Salamat sa pag-alala. Oh. Ate Melody, salamat po. Pero okay po, walang problema. Malakas na uli. Nakapasok na nga ako kanina. Ayan po, Ma'am Melody. At siyempre, maraming salamat po sa ano sa concern mo sa kay Kuya Puloy na yun nga gusto mong pa-check upan.
Pero nga sabi niya ay okay na raw. Okay na. Oo. At yun, tingnan natin kung ano yung sabi ni Ate Melody dun sa, kasi may pinadala na siya eh, kung ano gagawin na lang. Ayan. Okay na. Okay na. Thank you sa pag-aalala niyo. Oo. Yan si Ate Mayang. Hello po, Ate Melody. Salamat po sa concern kay Kuya Puloy. Normal lang po yun sa sa construction na. Sanay naman ako sa tapal-tapal eh. Salamat na lang po. Nagamot sa herbal. Herbal. At yun, siyempre, uwi na rin ako kasi ayaw naman magpa-check up. Sayang lang pag Oo. nagpatikap, sayang lang. Kasi gabi na dyan sa daanan. Naplatan nga ako para nagmadali ako. Siyempre, nakakaya naman sa mga sponsor na di natin sundin yung utos nila. Siyempre, ano yun ng tao, malay mo, baka kung may titanong kasi, siyempre, namaga, baka may ano. Pero may unang vlog yun si Kuya Gatso. Oo. Siyang nauna. Nagpaalam ako sa kanya hindi ako makakapasok. Meron siyang vlog sa akin doon. Kaso nung dumating si Kuya Jason, nung bandang tanghali na, hindi ko naman sa kanya nasabi na may vlog si Kuya Gatso. Kaya ayun, Nakita nila dun sa upload mas ko. naunang nag-upload si Kuya Jason. Kasi si Kuya Gatso talaga huli mag-upload yun eh. Nachamba ni Kuya Jason. Kuya Gatso, balik siya na. Ay, si Kuya Jason pala magsasabi. Hindi ko rin sa kanya nasabi. Usap na kami nun. Hindi ko rin sa kanya nasabi. Na nauna na si Kuya Gatso. Ayun at yun, Ate Melody, at ikaw na po bahala kung ano na lang yung gagawin dun sa Sinedmon Pampachew kay Kuya Puloy. Ayan. Yan, gas muna ako. 500. Okay. At pabalik na ako sa bahay. At yun, dapat ipapacheck up si Kuya Puloy. Pero sabi niya ay okay naman daw na yung kamay niya. Kaya sabi na okay na raw yun kasi uminom na daw siya ng pinamig. At ano lang pala, na nalamigan. Kumbaga pagod yung kamay tapos nabasa kasi may ulan noon. Napauwi na muna ako. Naggas muna ako 500. Hindi kasi aabot na. At nakarating na ako dito sa bahay, nakagarahe na ako. Bali, susubukan ko tong in-order ni Ami. Kung subukan namin ni Ami. Parang naka-aircon pa. Okay. Kung ano itsura nito. Siya nag-order niyan eh. Patayin natin ilaw. Wag. Isisip ka, patayin mo. Patayin mo na. Hindi na siya legit. Hindi ka siya. Hindi ka siya. Ay wow. Siya nag-order niyan eh. Parang ang haba naman, sakto lang. Sakto lang eh. Glow in the dark. Ganda siya. Yun yung cambio. Okay, legit. Kasi nakita niya yan sa ano? Nakita niya sa... Saan mo nakita? Shopee, TikTok? In-orderan niya ako. May ilaw, may ano pala yan, may cord. Ganda, di ba? Mabagal lang ang transition. Ito lang. Hindi ba gusto? Parang ang mali naman. Parang mali yung nabili natin. Masyado mahaba. Okay lang yan, sakto lang yan.
ano. At hindi na siya nagpa-check up po. Kaya umuwi na po ako ulit. Dito na ako sa bahay. At nag gasolina. Kasi siya na po, Ate Ludi. At sabi ni Kapuloy, okay na po, okay na daw po yung ano niya. Ate Ludi and Kuya Edwin. Okay na yung kamay ni Kapuloy kasi na ganyan-ganyan na. Pero nakita ko talaga na okay. Oo, okay na. Ginanyan niya nga. Tapos pasensya na po daw sabi niya. At siyempre maraming salamat po sa sa concern pag-aalala sa kanya. Pero ganun naman talaga po pag yung construction ng trabaho kapag nababasa na mamaga talaga yung kamay. Kasi di maiwasan gawa nga ng yung ulan. Kaya grabe naman yung pasalamat ni Kuya Puloy dun sa concern niyo po sa kanya at si Ate Mayang. Ayun po, dito na ako sa bahay. Natanaw kanina. Pag-alis ko dito. Diyan ako banda Lagpas kanting kila Kuya Arnel. Salubong ko nga sila Kuya Gatso. Tinulungan lang ako nila Kuya Gatso na nagpalit ng gulong. Salamat kila Kuya Gatso at Kuya Arnel na nadaanan nila ako na nagpapalit ng gulong. Tinulungan na nila ako. Grabe yung kanina. Inaantok na ako nagdadrip papalit. Kasi yung init kanina na sinuong natin. Tapos pagdating dito sa bahay, naligo ako. Pumunta ako doon kay Kuya Puloy para yun nga yung concern ni Ma'am Melody na pag mapacheck up. Kasi okay naman na pala siya. Si Kuya Puloy, okay na yung kamay niya. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At siyempre maraming salamat po sa mga sponsor. Yan kay niluluto Ma'am ko pala. Melody. Ano naman? Ayan po. Bye bye. Love you all.